Hello guys, welcome back to the vlog. Nagka-problema ako ngayon dito sa Honda Accord natin. Bigla na lang siya nag-check engine and nag-stall, then suddenly died. Kahit paandarin ko siya, ganun pa rin. So guys, please like and subscribe. Keep on watching kung paano natin ito troubleshoot ito. Let's go! So ito nga, kahit i-start ko siya, ito, yan, then mamamatay. Then i-start ko ulit siya, then tatapakan ko yung gas. This time magche-check engine na siya. Ayan. Then later, i-check natin kung anong trouble code yung ilalabas niya by shorting the 2 pins dun sa kanyang OBD. So this Accord is OBD1 nga pala guys. So 2 pins lang i-short natin. Then let's go. So ayan. So 1, 2, 3. So 3 blinks siya guys. So kung i-search nyo sa Google, sa Honda is 3 blinks is cell code number 3. It is a map sensor. So i-check natin yung wirings ngayon. So guys, gamit ang multimeter, i-check natin lahat ng connections niya. So ito nga palang pin na ito is yung left side niya is the positive one, then yung sa middle is the ground, and yung sa right side niya is the signal wire. Then, ang pagto-troubleshoot nga pala nito guys is check nyo muna yung socket going to the sensor itself. Kung okay yung connection niya, ang check na natin next is yung from this socket going to the ECU. So, yung continuity from socket to socket. So, if it's all okay, like this one, chinek ko naman, okay naman siya lahat. So, pupunta na tayo sa mismong ECU. By the way nga pala guys, napalitan ko na nga pala yung map sensor. Binilang ko lang din siya ng bago. So guys, PO6 nga pala tong computer box natin. Then ito yung wiring ng map sensor. So ayun yung positive and negative. Then tong isa is the signal wire. So gagamit tayong multimeter dito para i-test yung continuity, para ma-determine natin kung may putol sa board. So i-zoom in lang natin. So guys, this is the positive pin and the signal pin and the negative. So makipapansin nyo dito is may burn dun sa may part ng paan ng capacitor. Yan. So i-check natin kung may continuity to. So guys, wait lang, ayusin lang natin, i-focus. So guys, maglalagay ako ng ilaw sa ilalim ng board para makita nyo mabuti. So i-notice nyo yung paan nitong pin is may putol na area. Oh, wait lang. Sorry, medyo mahirap. Yan. Okay, so ito. Ayan, kung nanonotice nyo, yun, sa mismong board niya is putol. So hindi ko alam kung sa corrosion ba or nag-init siya. Pero banda rito naman is wala. So everything is fine except dito sa putol na board natin. So dito nagbibigay na signal yun sensor natin sa ECU. So kailangan natin i-fix to. So ito. Ayan, kitang-kita nga ngayon siya na putol na siya. So ang gagawin natin dito guys ngayon is iso-solder na lang natin siya para maremedyohan natin. So guys, first thing I do is to scratch the laminated part of this board para kumapit yung pag nag-solder tayo. So guys, no, tinuturo ko sa inyo ngayon yung pagre-repair nito kasi kaysa bibili tayo ng computer box. So ang computer box na PO6 is around 13,000, something like that. So hindi naman siya ganong kamahalan, pero much better kung ma-repair natin to para hindi na tayo bibili.
Okay guys, so iso-solder ko na siya. Medyo hard part lang to kasi maliliit yung dito sa board niya. So anyway, I'll try my best na maging okay siya. Tatahimik na muna ako, magko-concentrate muna. So guys, no, na yun, na solder na natin siya. Check natin continuity. So ayan, tumutunog naman yung aking multimeter. So ayan, okay, meron. Again, meron. So this time, ibabalik na natin tong computer box. So again, ayun yun sa signal wire niya. Then ito yung positive. Okay, yung dulo is the negative one. So guys, nabalik ko na yung computer box. So this is it. I-try na natin. So ayan yung computer box niya. So let's give it a try. Okay, alright. Nawala na yung check engine natin. So stable din yung RPM. So thank God that gumana yung ginawa natin. So thank you for watching. If you find this video helpful to you, please like and subscribe to my channel. And follow me on Facebook, Sat Autovit. See you on the next vlog.